So, bus orbiter kami sa Birdy. Dumating kami 9:45 hataw. Hanggang madali. Ito daw yung pinamahit ko nasa aeroplano. Bakit? Bakit? Kasi daw, sky place, nasa sky. 1, 2, 3. So, dun sa airport, may nag-o-offer ng van 100 per head. Dito sa tricycle, 35 lang isa. Pakamura. May free ba na overlooking sa dagat? Ang advantage kapag sa Katiklan Airport ka, sasakay ka ng tricycle around maybe less than 10 minutes lang nandun ka na sa terminal ng mga ferry. Kaya lang kapag ang ticket mo ay Katiklan, mostly mas mahal yung ticket compare sa Kalibo. O, di ba? Sakay na kami sa bangka. So ito na po yung bagong mukha ng Boracay after ng rehabilitation. Yeah! Lobo, hindi makabitaw sa tali. Yung mga first visits namin dito, usually yung mga restaurant naka-extend yung mga tables and chairs nila sa coconut. Ngayon, bawal na. Kanina pa namin nahanap yung talipapa. Paus na kami kahanap. This is Boracay in the evening. I'm back!
reality. Bye-bye! Okay. Oh, video. Interview. Interview natin itong isa sa beach body natin. Ano? Yes! Ano nasabi mo sa last day? Last day na sa Boracay? Ano po yung last day namin sa Boracay? Huling hirit, vid to vid.